Isa namang ulam ideas ang gagawin natin ngayon. Marami sa inyong hindi nakakaalam na ang kamyas pala ay inuulam. Well, ngayon malalaman nyo na ito palang kamyas ay pwedeng gawing ulam. Ganyan lang po ang gagawin natin. Hihiwain lang natin siya ng maliliit na peraso. Ayan. And dahil sa napagod na ako, nilagay ko na siya sa processor para mas madali, di ba? Durugin nyo lang siya ng ganyan hanggang sa maubos ang inyong kamyas. Ayan, ganyan. Tapos, pigaan nyo ng pigaan hanggang sa maubos ang katas. Ayan. Todo nyo ng lakas nyo dyan. Hanggat kaya nyo pigain, sige lang, piga lang ng piga. And pagkatapos ko pala siyang pigaan, hinugasan ko uli siya ng isang hugas. And then, pinigaan ko po siya ulit. Pero, nasa sa inyo na po yan. Kung gusto nyo lang may natitira pa siyang konting asim, okay lang. Ayan po ang ating bida ngayon, ang ating kamyas. And meron din po siyang giniling, bagong alamang at tinapa. Kayo po, kung gusto nyo wag nang maglagay ng giniling, okay lang. Pero, yung pong alamang, maglagay po kayo kasi mas masarap. And ang ating luya, siling green, sibuyas, at ang ating bawang. And syempre, dahil ako'y Bicolana, gagataan po natin siya. Ayan po ang ating gata. Isang gata lang po, kakanggat. So, isang kawali po, maglagay lang po ng konting mantika at tayo po ay magsisimula ng maggisa. Ilalagay na po natin ang ating luya. Luya po muna ha, bago ang ating bawang. Sibuyas. Ating siling green. At yung ating giniling. Yung ating alamang. At yung ating tinapa na hinimay. Ayan. Ayan na po yung ating gata. Hayaan lang po natin siyang kumulo muna ng kaunti bago natin ilalagay ang ating kamyas. Naglagay din po ako ng konting magic sarap. Nasa sa inyo na po yan. Kung ayaw nyo pong maglagay, okay lang. And paminta. Ayan na po ang ating kamyas. Halo lang po ng halo hanggang sa yung ating gata ay mag-mix sa ating kamyas. And alalayan nyo lang po ang apoy para hindi po siya masunog. And mas masarap po niyan kung magmamantika po siya. Sa amin po sa Bicol, ganyan po ginagawa namin. Dahil sa kami po ay probinsya na napakaraming nyog. So, pagka po kami nagagata doon, kulang po ang 2-3 nyog sa isang gulayan lang. Ganun po talaga ang buhay namin sa Bicol. Lagi pong may gata ang aming pagkain doon.
And nasanay din po kasi ako nung kami ay mga bata pa na madalas pong niluluto ng aking ina ay lagi na lang pong ginataan. Kahit ano ginagataan. So, nadala ko na rin po yan hanggang sa ako'y magkapamilya na rin. Naglagay din po pala ako ng konting asukal. Kasi po medyo maalat po yung ating bagoong alamang na nailagay kanina. So, para po medyo mabawasan naman yung kanyang alat. Haluin nyo lang po ng haluin para hindi masunog yung ilalim. At antayin nyo lang po siyang magmantika or lumabas yung mantika ng gata. Kasi mas masarap talaga siya pag medyo nagmamantika na at mas matagal po ang buhay niyan. Kahit mga 2 araw, kaya pa pong ulamin yan. Lalo na kung meron siyang alamang at medyo maalat. Mapipreserve niyo po talaga siya. Yan, malapit na pong maluto ang ating ginataang kamyas. Alam ko marami sa inyo dyan ang hindi alam na inuulam pala ang kamyas. Pero opo, inuulam po yan namin sa Bicol ha. Hindi ko po alam sa ibang lugar. Pero masarap po talaga siya. Napakasarap po ng ginataang kamyas. Ayan na po ang ating ginataang kamyas. Salamat po.